Patuloy po ang pagsasagawa at paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Dagupan laban sa possible The Big One. Sa isinagawang pagpupulong po kasama ang CDRRMO, Liga ng mga Barangay, katuwang ang iba pang mga ahensya, tinalakay ang ilang mga paghahanda tulad ng dapat gawin bago at habang at pagkatapos ng isang kalamidad. Tukuyin ang mga nararapat na lugar na pwedeng paglikasan at iba pa. Kasunod na rin ito ang napaulat na magkakasunod na offshore tremors o pagyanig na naitala sa Ilocos Sur kung saan kabilang ang lungsod at lalawigan na posibleng maapektuhan kung sakali na gumalaw ang Manila Trench. Sa flag raising ceremony, ibinahagi ng alkalde ng Dagupan ang kasalukuyang paglilipat sa command center mula sa ground floor patungo sa ikatlong palapag ng engineering building maging ang mga kagamitan upang sakaling magkaroon ng tsunami ay hindi apektado ang operasyon ukol dito. Isa pa sa paghahanda ng LGU ay ang pakikipag-ugnayan sa pribadong sektora para sa pagkakaroon ng privately hosted evacuation centers o yung PHEC. Samantala magpapatuloy ang sinasagawang sesyon ukol sa disaster preparedness sa lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.